ganda eh. Palagay ko, bagay sa akin yan. Isuot mo nga sa akin, Rex. Tapi ko. Oh, bagay ba sa akin? Kamukha ko na ba si... Aga mula, ha? Mukhang nagkakatuwaan kayo dyan, ah. Eh, ito po kasi si Tito eh. Nagpapatawa na naman. Uy, Manglino, ano po yung mga yan? Buri. Gagawin kong sombrero. Kagaya po itong sombrero ni Rex. Mas maganda sombrero ko dahil gawa yan sa ibang bansa. Rex, hindi tama yan. Hindi dahil gawa sa ibang bansa ang isang bagay, mas maganda at mas matibay kaysa mga bagay na gawa dito sa atin. Mas gusto ko po ang sombrero ko dahil gawa yan sa ibang bansa. Oh, anong pinag-uusapan ninyo? Mukhang seryosong-seryoso kayo ah. Naku, Manglino, ang gaganda. Buri, bayong, at banig. Alam ko na kung anong ginagawa ninyo. Siguro nagbibigay kayo ng halimbawa ng mga gamit na nagsisimula sa titik B. Oo nga po, ano? Lahat po pala ng mga gamit na yan ay nagsisimula sa titik B. Bayong, banig, at saka buri. Ang galing talaga ni Aling Tina, yan. Di ba? Ang titik B, ito ay naiiba. Isang guhit na pinatayo sa may kaliwa. Isang bilog na hinati sa dalawang bahagi. Ang pinagpatong ng maigi sa may kanang bahagi. Ang titik B, bow.
ikaw at ako, dalawa tayo, magkasangga, magkatoto, yan ay totoo. Kung wala ang isa, mahihirapan ka. Dalawa, dalawa, dalawa ay mahalaga. Paano kung ang mata ay nag-iisa, paligid ba'y makikita ng buong ganda? Paano kung ang tenga ay walang kasama, malinaw bang maririnig itong aking kanta? Dalawa, dalawa, dalawa ay mahalaga. Paano kung ang kamay ay nag-iisa? Paano ka papalakpak sa tuwa at saya? Dalawa, dalawa, dalawa ay mahalaga. Dalawa, dalawa, dalawa ay maginhawa. Dalawa, dalawa, dalawa ay mahalaga. Ang galing talaga ni Mang Linong maglaro ng yoyo, no? Alam ba ninyo na ang yoyo ay isa sa mga laruan na gawa dito sa ating bansa at magandang paglaruan? Uy, si Tricia kasama si Tricia. Magandang umaga. Malino, tingnan niyo po itong sombrero ko. Bigay sa akin to ni Lingling. Ang ganda, ano po? Aba, oo, maganda nga. Eh, saan galing yan, Lingling? Galing po ito sa pagawaan namin. Isinama po ako kasi ng tatay ko doon nung isang araw. May pagawaan pala kayo ng sombrerong gawa sa buwi? Oo, may dala nga ako mga larawan dito eh. Patingin naman, oh. Sige, patingin din. Lingling, ano yung punong yan? Yan ang punong buri, kung saan kinukuha ang dahon para gawing sombrero. Natutuyo ng husto ang dahon para tumibay ito. Ay, iba't ibang kulay? Oo nga, may dilaw, pula, yuntian, at iba pa. Eh ano naman yung ginagawa ng mamang katabi mo, ha? Siya ang naglalapat ng mga natuyong dahon sa pamamagitan ng makinang yan. Dinalo ko dyan ang mga bumubuo ng mga dahon para maguging sombrero. Alam nyo, ang bilis-bilis ng pagtahingan. Eh di tapos na? Hindi pa. Lalagyan pa yan ng mga dekorasyon katulad ng bulaklak, laso, at mga telang may matitingkad na kulay. Ang dami-daming sombrero. Alam mo, maraming mga dayuhan ang gustong-gusto ang mga gawa nating sombrerong buri. Hindi lang maganda, matibay pa. Ang galing pala ng tatay mo. Ang sabihin mo, magaling ang mga Pilipino. Kasama ba ako doon? Sige na nga. Produktong Pilipino, aawitin ng Smokey and the Bundogs. Bawat lalawigan sa ating bayan, punong-puno ng kayamanan. Sa sipag at tiyaga ng taong bayan, ipagkapuri mo, ikaw ay Pilipino, may produktong Pilipino. Ilocos, produkto'y tabako,
Ayan! Gawa na ang ating sombrero, yari sa buri. Yay! Ang galing-galing talaga ni Mang Lino. Medyo simple pa ito dahil walang masyadong disenyo, kagaya nung suot nila Tingting at Lingling. Oh, ang ganda-ganda naman ng mga sombrerong suot ninyo. Mama, kayo po ba nagbibenta ng mga yan? Aba hindi, marunong lang akong gumawa. Pero ang suot nila galing sa paggawaan ng sombrerong buri ng tatay nitong si Lingling. Ah, ganun ba? Lingling, pwede bang bilhin ko na lang yung suot mong sombrero? Naku, hindi. Bigay sa akin to ng tatay ko eh. Lingling, pwede bang ituro mo kung saan ang paggawa ng sombrerong buri ng tatay mo? Para makabili ako at madala ko sa Amerika. Sige po. Halika Oo na. nga naman. Bumili pa siya ng ganito para iuwi lang sa Amerika. Ang ganda-ganda talaga ng sombrerong buri, no? Tama nga si Mang Lino. Magaganda ang produktong gawa dito sa atin. Mang Lino, Ano yon, Rex? pwede niyo po ba ako gawa ng sombrerong buli? Oo ba? Mabuti pa, iyon na lang itong sombrero gawa sa buri. Salamat po, Mang Lino. Ito. Naku, bagay din pala sa yan, Rex eh. Ang gwapo mo, oh. Po, ikaw mo naman sa itong sombrero ko Sige. Pero, Mang Lino, pwede po bang igawa nila ng sombrerong buri para meron din po ako? Aba, oo, people. At hindi lang ikaw, lahat kayo, igagawa ko ng sombrerong yari sa buri. Yay!